po yung isa. Na, para. Aba! Tol. Sarap dito, tol. Yan ang pinapangarap mo. Ano magbiyahe na? Sarap yata niya na, Chong. Alagad. Pupunta kami ngayon sa Kuya G. Malapit na tayo sa bahay ni Master. Boss, good morning, boss. Boss, good morning. Sino yan? Unel! Dito, sa bintana. Boss, sigurado magugustuhan mo to. Sige, bababa ako. Sandali. May bisita tayo. Nandito ako ngayon sa 3rd floor. Chit. Nahilaw ka pala. Oo, boss. Kagabi? Ay, na-video mo. Oo naman, boss. Patingin daw. Gusto mo, boss, panoodin? Oo. So, what's up, mga kapaslit? Ngayon ay mangingila kami Jason L. Ika na, pare. Andito tayo ngayon sa dagat. Oh, ba yun? Evan. Ano? May octopus. Yan, ginagayan na yun, tol. Ba, lalaban, tol. Tanga na, pare. Mukha yata makakagat ka, pare, ah. Yan, himas-himasin natin, tol. Para lang natin humihimas na. Wow! Makita mo. Kainin mo ng hilaw. Kakainin ko talaga to. Buhay tapang, kaya mo ba to? Nandiyan ang kanyang mga kalamnan. Yan o, di ba ang galing o, buhay pa. Tingnan nyo, isda. Malaki-laking nguso ang iyong madadali ito. Wow! Papa! Sarap dito, tol. Yan ang pinapangarap mo. Anong masasabi mo sa jowa mo? Ikaw talaga ang aking mahal. Right. Mahal ka mo na ba? Maya, tol. Parang nag-aalangan ako sa wakan. Ang laki kasi. Sarap, tol. Lord. Pare, bitaw mo na, pare. Sarap. Mukhang may mamumukbang na naman tayo. Barbara. Tol, alam mo ba yan? Ano yan? Nukos yan, tol. Nukos? Oo. Sige, tol. Laki ng nukos mo, ah. Gagakulangot. Barbara naman. Mukhang magandang mag-cake. Mukhang magandang kakalapsan ng mukbang natin, ah. Daming isda. Ipaw. Patuna. Din mo po, pare. Yan, din pa. Yan. Mukhang hindi yan balawis, ah. Midjad. Anong klase isda ito? Yan yung midjad, boy. Midjad. Parang dan naman. Okay. Boy, walang kaplis. Laki ng isda. Fresh. Yan ang English sa sariwa. Fresh. Yan may alagad. Dito
Tirahin na nyo. Shoutout sa mga mahilig tumira. Muna titira. Sablayan muna, sablay. Ay, putang ina. Gustong mawala. Nagkanasipit. Diyan ka. Alright. Aba, kakaiba. Ay, dali. Cameraman. Ano yan, boss? Bahala na, kunis din yan. Pakialas lang po na ispat muna. Yan. Oh yeah. Sapo na naman yan, boss. Isdang uyi. Yapot ang tawag dyan, yapot. Oh yeah, man. Yapot. Sniper po talaga. May shoutout nga pala sa klase naming yapot. Si Ira Shane Cachuela. Trabaho lang po, trabaho lang. Yun. Dami-dami tayong huli. Manala. Tsaka yung mga bara-bara nasa ilalim. Uwi na ba tayo? Sige, tol. Tana. Tana. Punta po kayo dito at kayo bubusugin namin sa pagkain. Pag naman po kayo may mga high blood, pag kayo po mga ngalang ito, kailangan nyo suka, sausawan. Kontra high blood po yan. Trivia, no? Trivia. Deep. Yung may trivia. Pag may diabetes, Pag mo naman po kayo may diabetes, huwag kayong kakain ng mga asukal. Huwag nyo po siyang tatamisan. Lala po masasabi ko sa inyo. Yan po, si Doc Onel. Pag may diabetes, kakain naman ng asin. Makinig po kayo sa advice ni Doc Onel. pag may cancer, pag may cancer, Yan pala po ang di ko napapag-aralan sa Korea. Patay na. Patay na?